Tiya. Ang cheap naman ng iniinom mo. Ano yan, tiya? Oo. Tsaka ang pulutan mo, yan, dilis. dilis. Wala ka bang ibang pulutan? Wala Mas eh. masarap pa atang makipag-inuman doon sa labas. Kasi may lechon sa'yo, dilis. Bakit? Gusto mo ba ng pulutan? Gusto mo bang pumutok-batok mo? Sa kanila, lechon. Mayroon din ako Sandali, gusto mo? Ayaw mo nito, dilis. Ayaw mo dilis. Ang sarap kaya nitong kainin, tapos may kamatis pa. Ayaw mo? O sige, gusto mo magandang inumin. Ayaw mo ng tiya. Okay. Yan, uminom ka. Yan, sarap yan, yan. Gusto mo pulutan? Sandali, bigyan yan, pulutan. Chicharon baboy, uminom ka ubusin mo to ubusin mo para pumutok-batok mo. Ayan lechon baboy ka mo, ako